Hi guys! This is Renz Ryan and welcome to RR's Life. Welcome back to my channel guys! For today's video, gagawa tayo ng isang Filipino dish na alam ko naman gusto nating mga Pilipino. Ito ang easy Bihon Palabok. Kaya kung interesado ka sa aking mga videos, don't forget to subscribe, like, share, at i-click ang notification bell para updated ka sa mga videos ko. So let's start cooking!